welcome sa ating channel. So for today's video, share ko sa inyo isang simpleng hack kung paano mag-repaint or retouch ng mga minor damages ng leather type bag, crutches, luggages, wallets, gaya ng mga minor scratches, nasulatan o na-stain. O di kaya naman yung mga nag-umpisa ng magbakbak. Syempre gamit lang ang mahiwagang nail polish. What? Ito kasi yung mga kadalasan ng nagiging problema ko sa bag ko. Kaya before pa lumala yung damage, nire-remedyohan ko na siya gamit ang nail polish. Kaya kung interesado kang malaman kung paano mag-repaint o retouch gamit ang Q-tips, please keep on watching. So yun guys, tapos na natin siyang i-repaint at i-retouch. Pero hindi dyan nagtatapos ang ating video. As you all know, sa channel na to, it's all about arts. Kaya naman, itodo-todo na natin yung pagre-repaint by putting a design on it. Magpipaint tayo gamit pa rin ang nail polish. So, let's check it out!
ito na nga po ang ating finished product. Hopefully, nakatulong sa inyo ang video na ito. At kung nag-enjoy naman po kayo, please don't forget to thumbs up this video. At kung hindi ka pa nakasubscribe, click mo na rin ang subscribe button kasama na ang notification bell para ma-notify ka sa mga next uploads namin. Thank you guys, and bye-bye. Dahil, as you know, on this channel, interesado ka malamay. So, for today's video, papakita ko sa inyo, images lang naman. Hi everyone! Welcome sa ating channel. So, for today's video, i-share ko po sa inyo kung